Buenos dias! Ako nga pala si Tenax at sa araw na ito ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mga pagbabagong naranasan ng Pilipinas at ng mundo noong ika-19th century na direktang nakaapekto sa paghubog ng pagkatao ni Rizal. Ni minsan ba natanong mo na sa iyong sarili kung paano ka naging ikaw? Ang pagkatao natin ay hindi lang dinidefine ng genetics, but by a multitude of experiences and events that are interwoven throughout our lives. Hindi lang iisa kundi maraming factors ang humubog at patuloy na humuhubog sa pagkatao mo. Kung naguguluhan ka, ihahalin tulad natin ito sa isang jigsaw puzzle. Dito, ang mga pieces ay yung mga experiences at events na nangyayari sa buhay mo at kapag pinagsama-sama natin sila ay makakabuo ito ng isang larawan at ang larawang iyon ay ikaw. Pumunta naman tayo kay Rizal. Pinanganak at lumaki siya noong 19th century. And he grew up amidst the Philippines' struggle for independence and the shifting social, economic, and political landscape of that time. At ang mga pagbabagong yon ay nag-contribute para sa development ng perspective niya sa buhay. Para mas maintindihan natin kung paano naging Rizal si Rizal, balikan natin noong ika-19th century. Ano-ano ba itong mga pagbabagong ito in terms of economic, social, cultural at political landscape na humubog sa kanyang pamilya, sa Pilipinas at sa mundo noon? 19th century. Ang 19th century ay tinatawag ng ilan na birth of modernity. Bakit? Kaya siya tinawag na birth of modernity ay dahil in-emphasize ng era na ito ang pag-break natin sa mga traditional ways of life para sa emergence ng mas modern o new ideas, attitudes at institutions. Tinatawag rin ang period na ito na part of Age of Revolution. Bakit? During this time, nangyayari ang Industrial Revolution. Nagkakaroon ng bagong modes of production, transportation at communication na nagresulta para mag-transform ang ekonomiya dahil nag-shift ang mundo mula sa manual labor papuntang machine-based production. This transformation of economy and society resulted in the new forms of work and leisure as well as urbanization and growth of cities. Nagkaroon din ng political revolutions noong late 18th at early 19th century. Nandyan ang American Revolution at itong nasa screen na French Revolution, which were both heavily influenced by the Enlightenment, a philosophical movement that valued reason, rationality, and individualism. Ang mga political revolutions na to ay umamon sa kapangyarihan ng monarchy at nag-pave ng way sa mga bagong form of governance based on individual rights, nationalism, at freedom. Linawin ko lang na ang nangyari sa dalawang political revolution na to noong late 18th century. Pero malaki ang influence nila na achievable pala ang ganitong sistema na nagbukas ng pintuan para sa marami pang revolution na nangyari noong 19th century. The 19th century encompasses a new way of thinking about the world and one's place in it, characterized by an increased focus on individualism, rationality and belief in progress, and the ability to shape the world through scientific, technological, and social advancement. Noong 19th century rin, habang lumalakas ang iba't ibang lugar sa Europe tulad ng Britain, salamat sa Industrial Revolution, at France, salamat sa France Revolution. Humihina naman ang estado ng Spain. Bakit humihina? Tingnan natin ang economical condition nila during these periods. At I think mas lalo nating maintindihan kung babalik pa tayo ng ilang centuries noong panahon na hindi pa tayo sinasakop ng mga Kastila. So bago pa man tayo nasakop ng mga Kastila, nauuso na sa Pilipinas ang pakikipagkalakalan o trading sa iba't ibang uri ng bansa, tulad halimbawa na lamang ng China, Cambodia, Thailand, Japan, Borneo at Moluccos. So nung ang Pilipinas ay nasakop na ng mga Kastila, nakakita sila ng oportunidad na pagkakitaan ang kalakalan na ito. At dahil dito, ginawa nila ito ng government monopoly at pinasara nila lahat ng ports ng Maynila sa lahat ng bansa, maliban na lamang sa isang bansa. At ang bansang ito ay ang bansang Mexico. So bakit nga ba hindi nila pinasara ang bansang Mexico? So isa sa rason kung bakit hindi nila ito pinasara ay dahil parte ito ng Spanish Empire. At pinamamahalaan ng Spain ang Pilipinas papuntang Mexico. Dahil dito, ang Spain ang namamahala sa pagtitrade ng mga kalakal. Doon, nagsimula ang pagkabuo ng Manila-Acapulco Trade o mas kilala sa tawag bilang Galleon Trade. So, ano nga ba ang galleon? Ang galleon ang tawag sa mga barkong ginagamit sa pakikipagkalakalan papunta sa ibang bansa. So, in short, naging mercantilist superpower ang Spain. Pero hindi sila habang buhay na naghari. Bakit? Dahil nung late
18th century, ang galleon system ay humarap ng matinding pagsubok sapagkat ang ibang bansa ay mas naging self-sufficient o mas pinili nila ang direktang kalakalan. Nagkaroon ng War of Independence ang Mexico at nagkaroon din ito ng revolt ng Spain. At mas pinagtutuunan nila ng pansin, pinaprioritize nila ang consumers malayo sa kalakalan na ito. At noong dekada ng 19th century ay tuluyan nang pinasara ang galleon trade dahil hindi na ito sustainable. At dahil nahinto ang kalakalan na ito, nangangailangan na ang Pilipinas ng tinatawag na commercial purpose. Ngunit hindi sila nahirapan sapagkat madaming oportunidad sa ekonomiya ang nabuo during Industrial Revolution. Maging supplier ang Pilipinas ng mga raw materials sa mga industriya sa West at gamit ang land resources sa Pilipinas at nag-venture ito ng mga cash crop agriculture. Ano nga ba ang cash crop agriculture? A cash crop agriculture is a type of farming where crops are grown primarily for sale rather than for personal or local consumptions. So, ang mga farmers ng Pilipinas ay nagtatanim hindi lamang sa personal o local consumption. Nagsusupply na rin sila ng mga pananim na ito sa iba't ibang uri ng bansa. Hindi makakaila na malaki ang epekto sa atin ng Industrial Revolution. Binuksan tayo sa world commerce. Foreigners were engaged in manufacturing and agriculture. Ang economy natin ay dynamic at balanced. There was a rise of new influential and wealthy Filipino middle class. People were encouraged to participate in the trade, and migration and increase in population were encouraged. You may be wondering, anong kinalaman nitong mga pinagsasabi ko kay Rizal? Well, the fast tempo of economic progress in the Philippines during the 19th century, facilitated by Industrial Revolution, resulted to the rise to a new breed of rich and influential Filipino middle class. Dahil magandang ekonomiya, nagsiyaman ang mga inquilino. At kasama sa mga yumamang inquilino na to ay ang pamilyang Mercado. Sa father side, Rizal. Tignan natin kung gaano sila nakinabang sa economic progress na ito. During mid-18th century, noong panahon ni Domingo Lamco, ang Chinese ancestor ni Rizal, ang average na hawak ng isang inquilino ay halos 3 hektarya lamang. Pero pagdating ng 1890s, after Rizal's father had moved to the Calamba hacienda, halos 400 hectares na ang hawak ng pamilya ni Rizal. The family Mercado became one of the most affluent family in Calamba. At hindi lang sa father side, mayaman din ang mother side ni Rizal. Ano ngayon kung mayaman sila? Well, dahil mayaman sila, kaya nilang mabuhay ng komportable at higit sa lahat, kaya nilang pag-aralin ang kanilang mga anak. Dumako naman tayo sa social condition. Social condition, ang sentro nito ay ang edukasyon na masasabing status o simbolo. Sa panahong ito, ang edukasyon ay matatawag na suntok sa buwan para sa ating mga Pilipino. At tanging ang mga may dugong Kastila lamang ang nakatatamasa ng pag-aaral sa college university. Ngayon, tignan natin ang Spanish racial hierarchy. Una rito ay ang mga peninsulares. Sila ay ang may mga purong dugong Kastila na ipinanganak sa Espanya. Sila ay mga praile at opisyales. Sila rin ang may mga kapangyarihang mamuno sa Pilipinas noon. So at ang ikalawa ay ang mga Creoles o Insulares. Sila naman ay katulad rin ng mga Peninsulares. Ang pinagkaiba lang nila ay ang mga Insulares ay hindi ipinanganak sa Espanya, kundi dito sila ipinanganak sa Pilipinas. Kahit na may purong dugo ka ng Kastila, hindi ka matatawag na Peninsulares kung dito ka pinanganak sa Pilipinas. At kasunod naman ito ay ang mga Mestizos. So ang mga Mestizos, sila ang mga kalahating Kastila at kalahating Pilipino o pwede ring Chinese. So at ang pinakababa naman sa hierarchy ay ang mga Pilipino o Indio. Indio ay ang tawag sa mga taong may hirap sa isang bansa. Ito ay ang tawag ng mga Kastila sa ating mga Pilipino sapagkat mababa ang tingin ng mga Kastila sa atin. Dahil hindi binibigyan ng oportunidad, hindi madaling makapag-aral ang mga nasa baba ng hierarchy sa kolehiyo. Pero kung kasing yaman mo naman ang pamilya ni Rizal, hindi ito magiging problema sa'yo. Wealthy families during this period were able to send their children to study in prestigious schools. Ang mababaing anak ng pamilya Rizal na pag-aral nila sa La Concordia. Ang anak nilang si Pasiano sa Kolehiyo San Jose. The relative prosperity of the period has enabled them to send their other sons to Spain and Europe for higher studies. Hindi lang ang pamilya ni Rizal ang nakatamasa ng gantong edukasyon. Kung hindi marami pang yumamang Filipino ang napag-aral ang kanilang mga anak sa Madrid at Barcelona. Sa kolehiyo, na-expose sila sa mga secular at liberal ideas na salamat sa mga revolusyon tulad ng French Revolution, achievable pala ang isang mundo na hindi tayo aapi-apihin itong mga kumag na to. The exposure of these young Filipinos in Spain and Europe inspired them to form the Ilustrados, a group of educated natives who sought freedom and independence from Spanish rule.
Ang ibig sabihin ng ilustrado ay erudite, learned, or enlightened one. Bilang ilustrado, sabihin na natin na naiinggit sila sa democracy na natatamasa ng ibang mga bansa. At sana ay ganun din daw ang natatamasa ng Pilipinas. Na sana hindi tayo inaapi-api. Na sana tinatrato tayo bilang isang tao. At isa sa mga goal nila, i-treat tayo ng mga Spaniards bilang equivalent. Cultural condition. Cultural condition, it has become commonplace to speak of the role of ideas learned by the European educated ilustrados in the emergence of the nationalist movement. However, it was not just this handful of Filipino who were important, nor was it only the European intellectual atmosphere that stimulated nationalism. A key factor in the emergence of nationalism in the late 19th century was the cultural development consequent on the rapid spread of education from about 1860. In many respects, the spread of higher education among middle and lower middle class Filipinos who could not afford to go abroad was more important for propagating the liberal and progressive ideas written about from Europe by Rizal or Del Pilar. So now, there are three educational reforms that happened in the mid-19th century. First, the Industrial Revolution necessitated changes in the education system of the Philippines. Schools need to focus on teaching skilled labor as that is what this economy need. Before these schools had total and strict control from the friars, it can even be summed up in three words: inadequate, suppressive, and controlled. Children were taught to fear God over the basic literacy and to obey the friars instead of learning how to count. Second, the Educational Decree of 1863. This was a significant attempt by the Spanish colonial government to address the lack of formal education among Filipinos. It mandated the establishment of a public school system throughout the country and required each town to have at least one primary school for boys and girls, which was to be supported by municipal funds and supervised by the local government. Third, the return of Jesuits was a significant event that influenced the educational system in the Philippines. When the Jesuits returned to the Philippines, they returned with ideas and methods new to the educational system. In 1865, Ateneo, which was handled by Jesuits, transformed into a secondary school that offered a level of instruction beyond the official requirements, more closely resembling today's college than high school. Educational reform na to ay nakatulong na bigyan ng access yung iba pang mga tao na magkaroon ng opportunity na makapag-aral, makapagbasa at matuto. In fact, noong 1866 nga ay mas malaki pa ang proportion ng literate people sa Pilipinas kaysa sa Spain. The proportion of Filipino children attending school was also above average in European standards. By emphasizing humanistic education and principles of justice and equality, these schools helped to undermine the foundations of the Spanish colonial regime and inspired a growing sense of national identity among Filipinos. And this growing sense of nationalism would ultimately pave the way for significant political developments, including the pursuit of greater democracy. Bakit gano'n na lang ang sigaw ng mga Filipino noong panahon ni Rizal na kailangan natin ng demokrasya? Para mas maintindihan, kailangan nating bumalik noong 16th century noong ipinakilala sa atin ng mga Kastila ang relihiyong Kristyanismo, na ang sabi nila ay dapat nating mahalin ang lahat ng tao. Kaya lang, nakalimutan nilang sabihin na sa salitang tao, hindi tayo kasama. The Spanish colonial authorities did not treat brown-skinned Filipinos equally. Halos lahat ng Filipino sa Luzon ay naging Kristyanismo at sa nakalipas na mga panahon, ginamit ang relihiyong Kristyanismo upang i-justify ang mga maling gawain nila. Forced labor, for God. Cultural suppression, for God. Conquest and violence, for God. Spanish showcased the Bible as a wonderful thing and used it for corruption, oppression, and exploitation. During Rizal's time, the Court of Justice was notoriously corrupt, o mas dapat nating itong tawag Court of Injustice. Racial prejudice was rampant in the Philippines during the Spanish colonial period. The Spanish colonial government in the Philippines was highly centralized and authoritarian. Wala kang choice kung sino ang mamamahala sa lugar mo dahil wala ka namang karapatang bumoto. Kung kaliwang kamay ng mga Spanish officials, ang kanan naman ay para sa simbahan. Kaya nilang magpakulong kahit na may maling ginagawa yung mga praile dahil kasama sila sa batas at automatic na inosente sila.
In addition, nangungurakot yung mga officials, nangungulekta sila ng pera hindi para mapaayos yung mga sirang tulay, ipaayos ang mga eskwelahan pero para sa sarili nilang bulsa. The system was exploitative and maintained through the use of force, including military forces deployed to quell uprisings and revolutions. Spanish colonial period sa Pilipinas was marked by racial prodigies o rasismo, discrimination, halos walang political rights, pinipirahan ang mga local population, manipulate ang simbahan ng bansa at ang tingin sa atin ng gobyernong Spain ay money-making machine. Kaya nagpo-focus sila on exploiting the country's resources and labor. Patuloy na yumayaman ang mga mayayamang Kastila at patuloy humihirap ang mga mahirap na Pilipino. If you witness such injustices happening to your fellow Filipinos, wouldn't you feel angry? Kasi yung galit na yan ay nararamdaman Rizal ng ilustrados at ng mga Pilipino na exposed sa liberal ideas nung nakita nila ang mga pang-aabusong ito. They viewed the Spanish as regressive, incompatible, and the main reason why the country was not progressing. In one of Rizal's letter, he said, "I wanted to hit the friars since the friars are always making use of religion not only as a shield but also as a weapon, protection, citadel, fortress, armor, etc. I was therefore forced to attack their false and superstitious religion in order to combat the enemy who hid behind this religion. God must not serve as a shield and protection of abuses or mass religion." Those who shared Rizal's views wondered other countries could achieve independence, could the Philippines also do so? The British colonial masters were overthrown to gain independence and achieve the status of becoming a sovereign nation to feed the spread across European countries and other parts of the world. This motivated people to follow suit. Filipino reformists like Rizal were inspired by the revolution to pursue freedom and independence of the country. Panahon na para itigil ang pang-aabuso. The thirst of reform and nationalism flourished in the liberal atmosphere. And to make a long story short, this led to Philippine independence movement and the death of Rizal. The cries for democracy during Rizal's time were a result of a long-standing injustice and corruption of the Spanish colonial authorities who used religion to justify their action. The call for democracy was a call for equality, justice, and fairness for all Filipinos regardless of their skin color or social status. At yan ang nangyayari noong 19th century Philippines as Rizal's context. Terms of economical, social, cultural, and political landscape. Kung ngayon kaya pinanganak si Rizal, siya pa rin kaya yung Rizal na kilala natin? Mahirap sabihin. Kung pinanganak siya on a different period, edi different din ang experiences at ideas na makukuha niya that would lead him down to a different path. Pero pwede mo rin i-argue na may nagbago ba? Hindi ba nagpapatuloy pa rin naman ang oppression at inequality? At hindi ba passionate si Rizal na i-advocate ang karapatan ng mga Filipino? So kung pinanganak siya ngayon, baka siya pa rin yung Rizal na tinuturing nating bayani. Nonetheless, it is worth pondering how different circumstances, such as being born into a less privileged family or not having access to like-minded individuals, would have influenced his life's trajectory. Ngayon, only one thing is clear. Ang pagkatao natin ay hindi lang dinedefine ng genetics, but by a multitude of experiences and events that are interwoven throughout our lives.